good morning. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon guys, gagawin natin sa mag-aabang tayo sa taas na para sa ating outlet. Ngayon gagawin po natin sa back to back po yung kayabang natin na saksakan para dito sa ating rooftop. Okay, so samahan nyo ako ngayon. So ito guys yung ating abang na tubo rito, itong dalawa. Ngayon, dalawa yan. Gagawin natin sa, papasok natin sa ating utility box dito. Ayan. So kukain ko lang muna to. Ayan. So yun guys, binasag ko na muna rito para hindi tayo mahirapan kasi papainitan natin yung tubo kasi iaayon natin yan kung saan nakalocate yung ating utility box. And then dito, puputulin ko na muna yung ating tubo. Pwede muna natin dito. Yan. Yan, so putol na. Ayan guys, putol na po siya. And then, yung ating utility, ito. So, dito natin siya lalagay. Tanggalin lang natin yung pinakang isang ano nyo rito. Cover. Ayan. So, tanggalin isang cover dito. Ayan. Kasi dito natin siya iabang. Ayan. So ito guys, gawin natin, pihitin, pasok itong utility. Ayan. So dito, ayan. So okay na yan. Medyo kabigin natin, pakabig dito ng konti, palabas kasi may plastering pa yan. So hindi yan tawag dito, para hindi masyadong lubog sa ating semento. Ayan. And then pasain natin siya. Ayan, mga ganyan lang. Parang konti, ayan. Ayan, so pasain natin siya. Yeah, so yan guys, nakaayon na yan. Ayan. O, yan guys. Ayan. So, ganyan lang siya. Ayan. And then, asa pa kabila naman yung ating abang, ito. So, yung ating utility na isa. Ayan. Ayan, lalagyan na siya ng tubo rito para mapasukan siya ng linya. Kasi itong isang tubo na ito, isa direct pa to sa kabilang side dito sa ano. So, abangan din natin isang convenience outlet doon. Okay, so marinaw tayo dyan. Ayan dito, ito. So tanggalin natin to. Ayan. Silang natin siya. Ito guys. And then dito. Ito naman, tanggalin din natin siya dito. Ayan. So after nyan guys, baka natin siya tubo rito. Ayan. Ngayon, nasakto lang yung iabang natin na putol sa kabila, mga ganyan. So, tatansyahin na lang natin guys. Ganyan lang. Ayan. Ayan, sige. So, ganito lang siya guys. Ayan. Abang naman ito para sa kabila. Ayan, ganito lang po. Ayan. Ayan. So, ayan. So, ganyan lang siya guys. Simple. Ayan. So, back to back na po yan. Ayan. Isang linya natin. Yung sa ating utility. Ayan. Nasa kabila na. Ang susuplayan na natin ng linya yung kabilang utility. Kasi pumasok na yung ating linya rito sa kabilang utility. And then, mag-jumper lang tayo ng lane 1 at saka lane 2 sa kabila. Okay. So, marinaw tayo dyan. Ayan, dito, tatapingin na natin yan maya maya. So lipat muna tayo sa kabilang portion kasi meron pa tayong iabang na sa pang outlet doon. Okay, so samahan niyo ako ngayon. Tara. So ngayon guys, yung isang tubo natin ito. So medyo dumikit sa pintuan natin. Ayun, connected yan guys dito sa kabila. Ayan. So dito connected siya guys. Ayan, dahil nabati kayo back to back. Ayun, may isa pa tayong outlet dito. So ngayon, ang install na lang natin yan, isa siguro igigit na ako dalang muna.
So yun guys, natiktik na natin dito yung para sa ating convenience outlet. Ayan, so okay na. Ayan. Dito ito yung tubo, so puputulin na lang natin to dito, and then connect na lang natin siya, lagyan siya ng long elbow. Ayan, so ito pang long elbow rito. Ayan, ito guys, gawin lang natin dito is putulin lang natin ito. Ayan, kaputol natin. Medyo ano siya, langanin. Ayan. Ayan, ano yan guys, isa na lang natin yun mamaya. Ayan. And then dito guys, patulan natin siya dito, masyadong mahaba. Ayan. Hanggang dito lang. Ayan. So, kaya naman yung lamig man. wala mo, kasi makasakit tayo. Ayan guys. Ba't puno ba yan? Kalahati pa. Ay, hindi na kayo? Ayan guys, simple lang. Ayan. So ngayon guys, hinagisan ko na muna ng halo rito yung ating back to back na utility rito. So nilagyan ko na siyang halo para tumigis na, hindi na rin siya gumalaw. Okay na yan. And then dito yung isa, okay na rin, nahaluan na rin natin, nadikitan na rin natin ng halo. Ayan, gagawin natin, sa gilid naman tayo ng switch para dito sa ilaw sa ating wall lamp sa labas. Ayan yung switch po nyan, isa dito na lang po natin siya i-install sa labas, ay sa loob ng bahay dito. So dito siya install yung para sa switch ng ating wall lamp sa labas. Okay, so malinaw tayo dito. So titiktikin ko na to guys, pataas, abangan lang natin siya ng switch. So yun guys, natiktikan na natin yung ating pader dito. Ayan, so ito guys, yung abang dito isa para to sa ating wall lamp sa ilaw sa ating rooftop dito sa labas. Ayan. Ayan guys, abangan na natin siya ng utility ito. So ganito lang guys kataas yung ating slab. Ngayon mag-aabang na lang tayo ng tubo dyan para kapag pinormahan nila, isa ilulusot na lang natin yung PVC. Okay na, bago natin na abangan ng utility, so ano muna natin, basahin muna natin para mag-wash out yung ating kabok para dumikit yung ating halo. Tapos harap lang ka na? And then, hagisa natin siya ng halo na. Ayan. Ayan. And then, ito yung ating utility, so tanggalin natin yung lock. Ayan. So, tanggalan lock. Tapos natin siya rito para may layout na natin. Natin siya. Ayan. After nyan guys, naman siya. Ayan. Ayan, gamit tayo level bar. Ayan. So pantay naman. Ayan, nasa gitna naman yung bubbles yan. Okay na yan. And then dito yung PVC natin, sukatan pataas. Ayan. And then naputulin lang natin siya rito. Ganyan lang.
Ito yung dulo natin guys, itong lock. So sa taas ko na ilalagay para mabilis natin na abangan. Papasok na lang natin dito para mabilis. Ayan, so pasok na siya dito. Ayan. And then dito. So yun guys, okay na. Hinagisa ko na rin ng halo yung ating abang dito para sa ating back-to-back na convenience outlet. Okay na po yan. Yung likod yan guys, dito sa likod. Ito, papakita ko sa inyo. Ayan, so ito guys, ayan, yung back-to-back na linya natin. Itong isang tubo to guys, connected yan dito sa kabilang convenience outlet dito sa pinipit natin kanina. Ayan. So dito guys, meron tayong outlet sa ating outdoor. Ito guys, isa pa isa nagabang din tayo ng switch dito. So yung switch dito guys, ito yung control sa labas. Yung para sa ating outdoor na ilaw sa ating wall lamp. So ganoon lang guys, kasimple pag-aabang ng ating utility para sa ating mga circuit. So yun lang guys, so ganun lang kasimple ang mag-abang ng ating convenience outlet para sa ating back-to-back na linya. Sa mga di pa pala sa akin nagsusubscribe, sana guys supportahan yung channel ko, i-click notification bell para lang yung sa aking bagong video. Sa mga gusto pa shoutout, gawin nyo lang is comment yung pangalan nyo and address para sa vlog is ma-shoutout ko kayo. Hanggang dito na lang and see you in my next vlog. Thank you.